Ayan guys, yung mga maliliit na ibon. Nagutom sila. Ayan, may natirang kamote. Kinain nila. May nahulog na kamote dyan. Yung mga Pinay na kumakain sila ng almusal. Ayan. Sige, kain pa kayo. Dumami sila. Ayan. Kalat. Sige pa, kumain kayo. Pagkabusog kayo dyan. Meron din akong kamote guys. Bigyan ko nga sila. Ito yung kamote ko guys. Ayan! Kamote! Ayan, ayan. Binigyan ko silang kamote. Ayan, kainin nyo. May dumaan kasi, kaya sila umalis. O, balik na kayo, balik.